recorded ng ating session mga anak Ayan, i-admit ko muna itong nandito. Magandang araw muni Niners. So, ngayon, ang ating... Actually, yung ating... Magandang umaga din. <laughs> ang ating lesson nung nakaraan ay tungkol sa ang ama. Session 2 na yun. No? Kasi sa bawat module, dalawang aralin ang nakapaloob. Uh, panitikan at Gramatika. So, ngayon, nasa Session 3 na tayo at Session 4 na ating pag-aaral. Kaya minsan, uh, kahit minsan lang tayong tumalakay, dalawa na yung nakapaloob doon. Uh, at sana nauunawaan nyo sa sariling uh, pagbabasa at pag unawa ninyo sa mga uh, aralin natin. Uh, may tiwala naman akong na kaya ninyong... <laughs> um, kumbaga bigyan ng interpretasyon yung mga panitikan. At siguro magkakaroon lang, lang tayo ng mga konting katanungan tungkol sa gramatika. Pero karamihan din dito ay natalakay na natin sa mga nakaraan nating mga modules nung tayo ay nasa ibaba pang level. No? So, babalikan lang natin muli. So, ngayon, magsisimula muna tayo sa ating pag-aaral. Dadako na tayo sa module 2. Ang panitikan natin ay nobela ng Indonesia at Pilipinas. Hindi ko na babasahin pa yung mga inaasahan nating uh, mga layunin. Uh, na rin naman sa module, nakalagay na rin. Ayan. So, syempre, inaasahan namin may mauunawaan kaysa sa lahat ng bagay na ating pinag-usapan. Una, meron tayong dapat sagutin. Ayan. Doon sa ating module. Hindi ko yata nilakip sa inyong module. Kaya ngayon, magkakaroon tayo ng isang game. Gusto nyo bang maglaro, mga anak? Ayan. Sana, gumana sa phone ninyo. So, stop sharing ko to. Ayan. Pero kahit hindi na yata, tama. So, sharing ko to. Uh, ilalagay ko naman ngayon yung ating quizzes. Ilalagay ko ang link jaan sa message. Pasukin ninyo, ha? Ayan. Kahit wala kayo dito sa Google Meet mamaya, pag inopen nyo yun, makakapasok kayo sa game. Okay? So, represent ko lang ating game. Wait lang. Dito makikita niyo scores course niyo. Sampungan lang naman siya, sampung item. Malalaman ko kung nabasa niyo na module 1 at nagkaroon kayo ng pagbabasang, paunang pagbabasa dito sa ating susunod na aralin. Okay, ilalagay ko lang yung ating link sa message natin dito. Nakikita niyo ba yung symbol ng chat dyan? Ayan. Ayan. Nakikita niyo na? Lilitin ko yung link. Ayan. Try nyong i-click dyan sa mga may internet anak. At ipapresent ko naman yung slide dito sa ating, ayan. Okay. Pasok lang kayo sa link na yan. Pag in -okay ko dito, pag in-start ko, ibig sabihin, mag start na rin dyan sa mga kopya ninyo. Okay na? Nakikita na natin? Ayan. Pasok lang kayo dyan. Magtaas ng kamay kapag hindi nakasunod sa instruction. Check nyo yung chat box natin dito sa Google Meet. Ayan. Okay na ba tayo? Isang game lang naman ito. Pag-raise nga ng kamay ang mga nakasunod na. Ayan, nakasunod na. Ayan. Pag binuksan ba ninyo, papasok din kay sa mismong site. Makakalabas ba kayo sa Google Meet or nasa Google Meet pa rin kayo? First time Nas ko kasi gamitin. Ah, nasa Google Meet pa rin? Wow, oh, that's nice. So meron na tayong mga nakapasok sa quizzes natin. Ayan. Hindi pa kayo makakapag-start. Ilagay nyo lang yung pangalan nyo kahit ano lang. First name lang. Yung kompleto, okay lang din. Okay na? Ulit, pataas. Okay, pataas nga ulit ng kamay. Dapat 29 or 32. Ayan, sige. Okay. Okay, sige. Okay, mag-start na tayo. Punta na ako sa ating game. Wala pa naman yata ang ano. Wala pa yata ang nag nag-enter mga anak she's. Start ko naman na. Ayan, wait lang. Oh, dapat ganyan na nakikita. Wala pa lang pumapasok. Nakapasok na kayo sa mga site, Nakshi? Ayan. Okay, check natin. Sana mag-appear sa mga screen ninyo. Signal yata ang kalaban natin. <laughs> Kaya ayaw. Time out. Couldn't connect, please. Please check your internet. Sabi ko na nga ba, internet ito eh refresh. Ako, refresh muna natin. Then back. Nanggaling ko na muna itong si YouTube para mabawasan. Ayan, feeling ko mag-start na. Okay, start ulit. Yun! Kailangan pala i-refresh kasi yung 25 na kayo. Okay, sa mga kapapasok lang, please click, ano, please click yung ating link dyan. Ayan, nakapasok lang lahat. Sa game, so meron na tayong 25 participants. 32 tayo, may pitong hindi nakapasok. Ayan. Okay. Skip ko na muna. Ready na? First question. 30 seconds lang kayo makakasagot, ha? 30 seconds, dapat nakasubmit na kayo. 30 seconds. Dapat nakasagot na. Submit na dapat ha. Excuse me ma, but try again sa akin? Try again sa'yo? Nako, di ko alam. Okay, check lang natin yung leaderboard. Ops, yeah. Nangunguna dahil sa oras. Ayan, may nakikita tayo. Ang tamang sagot ay... Sino ang nag-try again? Ma'am, tapos na. Okay na. Okay <laughs> na. Dapat within, ano, ha? within 30 seconds, makasagot kayo. So, maraming sumagot ng mapagmahal. Ayan. Ang tamang sagot ay letter A. Anong ugali ang pinakita ng kanilang ama sa kanyang mga anak pagkatapos ito mamatay ni Muy-Muy? Dun sa kwento yon. So, tama. Naging mapagmahal ang kanyang uh, anak pero sorry na nakopya yata natin yung sa number 2 AA dapat dapat B yan no so parehong correct dapat yan kung sumagot ka so may mistake ako dito sa so may dalawang idadagdag natin yung square no mamaya makikita ko rin naman okay next ready na tayo next question okay next question okay next question, okay, next question tayo guys 30 seconds lang ulit Time's up! May <laughs> humabol pang isa. Leaderboard. Sino ang nanguna kanina? Si Zalun pa rin? Uy, umakyat si Francine. Si Michiko. Okay. 19. In fairness, dito sa ikalawang tanong. 23 out, of 29, out of 29 na nakakuha ng tamang sagot. So, anong pangyayari sa kaninang pamilya ang nakapagbabago sa ugali? Ang tamang sagot ay ang pagkamatay ni Mui Mui. Ayan. So, konti lang namin yung naggamali. So, thankful ako at merong halos kompleto. Yung iba siguro, medyo nag-cramming na sa timer natin. So, congratulations. So, ang nanguna, si Zalun pa rin ang nangunguna, no? Pero makit na kanina yung iba. Ayan. Ako, last connection na naman. I-refresh ko lang. <laughs> Refresh. Ayan. Sampung question ito, kaya makakabawi pa rin yung iba. Itong result dito ay counted pa rin as quiz ninyo, ha? At uh, mamaya posted na rin yung inyong magiging quiz sa Google Classroom. Para sa mga hindi nakasali ngayong session. Okay, next. Be ready, guys. Ma? Yes? May naging problema? Yes. <laughs> okay, sige. i na lang natin. Wait lang. Restart natin. At sinong hindi nakaabot? Op, si Pauline nang nanguna at si Michi ko Nicole. Ah, uh, nag- ako nakasagot loading yung sa akin. Oh, uh, sa signal ito. Sige, i-restart natin, ha? Kaso nakita nyo naman na. So, okay lang yan. Bawi na lang na -na -wala next time. Ako. Nawala? Sige. Ano to? Con connection problem kasi makulimlim. Okay, i-restart ko pa rin for your... Sige, kay i-perfect yun item na to. Sa... Oo nga. Sa so, connection yan. Ulitin natin, restart ko, ha? Ayan. Total, hindi naman nagpakita sa iba. Okay, let's restart discussion para sa mga... Mamula. Ayan, restart na. Para sa mga hindi nakasagot kanina. <laughs> wala pa. Wala pa rin? Check mo lang nak late view. Mamula pa rin. Sa akin. Nako. Mamula na po yung Mamula po yung Ayaw na tal. Ah, wala yung question. Sasagot lang. Ah okay, sagot lang garud Nakshi. <laughs> wala na options? Ah, oh, and question na natin. Some participants are yet to answer this question. Do you want to proceed? Ah, oh. wala pa wala kayong pwedeng pindutin dyan, Nakshi? Wala po na. Ah, sige. Ayaw talaga. Okay, signal problem. Okay, all done na. Bawi na lang kay next question, Nakshi. <laughs> Okay, tignan natin ulit leaderboard. Pauline and Michiko and Zaloon, ang top 3 natin. So, ang tamang sagot ay, Pagsasayaw, ang naging hanap buhay ni Andres sa Amerika. Ito na ayon sa kwento ng susunod nating aralin. No, dapat advanced reading kasi matagal naman bago pa tayo nag-klase. So, dapat nabasa nyo na. Okay, congratulations. So, at least 20 out of 31 ang nakaparticipate. Kaya lang, mas maraming sumagot sa pagtitinda ng mga prutas. Ayan. Sa Amerika ito, ha? Ayan. Okay, next. Question. Next time, habaan ko na yung oras. Mam, Ma wala sa akin. Nagre-reconnect. O, oh, signal mo na, Kishi. Ako, bawi ka na lang ulit next time. <laughs> sa bagay, i -re ko yung question sa susunod nating Ma quiz. Mami, connect quiz ko. Oo, oh, anak. Signal nyo. Try again, sa Try again, okay. Sa so, signal nyo, nak. Si Mam, sabi naman, trying to connect to quiz. Yes, nak. Signal. Connection. Okay. Next. Tingnan natin ang nasa leaderboard natin. Si Pauline ang nanguna. At pati hindi na gaano. Walang nakapasok? mamit lang po. Naglolo ko internet. no nga. Internet natin ito. Sige. Uh, paano kaya i-back to? Next question na tayo. Ganun talaga. Saan nangyari ang karanasang bumago sa takbo ng buhay ni Andres? Ayan. Ang magiging sagot dito ay Amerika. Ha? Huh? So, sorry sa mga may loss ng internet, con uh, internet connection. So, okay lang yan. Halos lahat naman nag zero, zero dito. So, next proceed tayo. So, ang pangyayari na nagpabago sa buhay ni Andres ay naranasan niya sa Bansang Amerika kung saan siya nag-abroad. Nakakorek? I-reload ko lang. Yes, ma'am. Ma Nakakorek. Okay, sige. I-reload ko lang dito sa page. Big sabihin yung internet talaga ang <laughs> nakakainis niyo yung araw na, na to. Correct. Okay. Ah, ayan! Tama! Nakakorek. Very good. 16. Okay, 22 out of 34 ang nakapasok. So, yung remaining sa 34, ibig sabihin yan, yun yung mga nagkaroon ng internet problem. So, 16, ibig sabihin, mga mas marami nakasagot dito ng tama. Okay, so, ang top 3 pa rin natin ay almost the same, no? Si Chico, sino pa yan? Si Zalun, at Nakalimutan ko na isa. Sa top 3 sila. Okay, let's go. Next slide. Mamba tayo nana. May mga nakasagot pa rin. Sa screen mo yung Nakshi. Oh, yung makyat si Michaeline. Pauline, Zaloon, and Michaeline. Ayan. Yung iba, may problema si internet connection. Okay lang yan, Nakshi. Mam, wala akong pagpilian sa akin. <laughs> Hindi nag-appear sa'yo, Nak sa connection yun na Okay lang yan. Palaging... okay O, oh, sige. Palaging sinabi ng aking ama, sinasabi ng aking ama ang pahayag na patlang na siyang gabay Ay, ng aking buhay. Yung mga nagre-reconnect, okay lang yan mga anak. May mga questions pa naman. Ulitin ko, sa kwento na ating pag-aaralan, palagi daw sinasabi ng kanyang ama yung pahayag na patlang na siyang gabay ng kanyang buhay. Ayan. Magsikap ka. Um, pareho tong A and B. So, maglink maglingkod ka ng, hindi ko mabasa, at pagbutihin mo ang iyong, tapos yung susunod doon. Hindi nag appear dito, sa full question view ko na lang, ayan. So, palaging sinasabi ng aking ang mga na, ang tamang sagot ay, maglingkod ka ng tapat. Letter C. Ay, letter D, sorry. Uh, letter D, pagbutihin mo ang iyong pag-aaral. Okay, ito yung in-advise nung father niya, yung ama ni Andres sa kanya, nung siya ay bata pa, lagi niya yung iniisip, mag-aral daw ang nang mabuti or pagbutihin ng yung pag-aaral. So, mayroong pito. Kaya lang maraming sumagot ng magsikap ka. 9 plus 5 is 14. Pwede rin kasi, ano, na magsikap naman as a whole. Pero doon sa kwento kasi ito yung eksaktong uh, uh, gabay sa buhay ni Andres mula sa kanyang ama. Letter D. Okay, next slide. Huwag na masyadong maratel or ma-stress kung sakaling medyo bumaba yung connection ninyo, ha? Ganun talaga. Next. Na Kaya mo lang, Naxi, ganun talaga. Marami lang nakakasagot. DJ si Balawag nag-race saka si Carlo. Ay, ma'am, dapat may pala ipindot. <laughs> oh, yung si J-Lord sa question na to. Okay. Ang uh, question natin dito, ayan. Isa sa mga adikain ni ama ang maging isa akong patlang. Anong gusto ng tatay para sa kanya? Tamang sagot ay B, manggagamot o pagiging doktor. Ang tamang sagot. At maraming sumagot ng pulis din. <laughs> sa kwento, gusto ng tatay na maging doktor si Andres. Ayan. So, 8 points. So, may 20 na nakasagot. Yung 15 dyan, nagkaroon ng na internet connection at hindi nakaabot sa si timer. Okay, next slide na tayo. Sa nanguna, same pa rin yung nanguna. Ha? Oy, may buhabol sa pulis. Kapapasok ng sagot, 9. <laughs> okay. Saan pa? Next slide na tayo. Habang ko yung oras sa na susunod. Nakita ko na yung internet connection natin. Nakakakaba naman kasing tik-tik ng alarm. <laughs> Lakas masyado. Para sa kwento, ay, sa, sa question na to umakyat si J-Lord si Jinky ba yun? Jinky? Oh, nako. Tingnan natin. Maraming sumagot ng kultura. Ito ay tungkol sa piyasta, no? Ang nakalagay ay kultura. Nako, bakit kaya naging mali ang kultura? Tingnan nga natin dito. Ang magiging sagot dito ay, Ah, okay. Nagkamali ako sa pagta Kaya naman pala. Kaya naguluhan ako. Sorry. Okay, dapat letter A, B, C. Okay. So, ang tamang sagot talaga dapat dito ay kultura. Tama kayo. Sorry, so options. Mali na yung copy-pasting ko. correct naman. Kaya nga, anak. Dapat ay B ito. Kultura. Tama yung sumagot ng kultura. Ang mali ay yung pagkatype ko ng options. Okay? Ayan. Sige, ayusin natin later. Ano item ito, number 7? Okay, lahat ng sumagot ng kultura ay mabibigyan ng puntos. Thank you very much sa so, pagsagot. Kaya naman pala, ayan, number 1. Pero may sumagot pa rin ng number 1. <laughs> okay, next slide! Ang dami kong mistake sa option, sorry. hindi nag-move sa screen ko. Mag-refresh lang ako. Ayan. Mag-refresh, reload. Para makita ko yung sumagot ng maayos doon. Hindi nag a si screen ko dahil sa internet. Ayan. So, sino ang mga tauhan ng nobela ang nagbibigay inspiration? Sino sa mga tauhan? Mam, wala naman nagpakita. Oo oh, nga Nakshi. sa internet yon Ang nagbibigay inspirasyon sa mga may upang hindi sila apihin. Ang tamang sagot, ang main character, pangunahing tauhan na si Andres. So, lahat, halos lahat ay nakakuha ng tamang sagot, maliban sa walo. Ayan. Mayroon sumagot ng Alice at Ama, pero ang nagbigay ng inspirasyon sa kwento ay ang pangunahing tauhan na si Andres. So, 14 ang nakakuha ng tamang sagot. Hindi ko lang alam kung sino ang... Uh, Naging view. Check na ko participants view. Ayan. Ayan. Yan yung mga pagmumukahin nyo. <laughs> yes, nak? Mam, Ma ano pong code nung ano na-delete na? Wala po kasi yung yung ano. Yung code po ng quiz. Pasok ka lang dun sa link, nak. Kahit wala ng code. Mam, Ma nawala po yung link. Ay, nawala po. Sa Ah, sige. Ilagay ko na lang ulit. Thank you po. Okay. Ano pwede pa mag-join yung late pumasok? Hindi ko lang alam na subukan pa Nakshi, kung ano maaabutan mo yung item. Try mo sa link. Okay? First time ko rin gamitin yung quizzes eh. Ayan. So, a lang yung mga nag-request ng link. Talaga ko sa site. Ulit. A lang kayo ha quizzes. Pasok ka na. Try mo nga kung anong item yung papasukan mo yung nahuli kanina sa pagpasok. Ayan. din ko lang yung link para sa mga nawalan daw ng password. Okay. Edit ko muna. Yung. ang oh, bagal ng internet. Ma'am, um, okay na po. Okay na? Ay, naku. Ayaw na kasing mag-load sa ibang ano eh. Sige, sige. Ma'am, nased mo na Set, po. Okay, sige, sige. Ready? Next slide na tayo. Tingnan natin, anak, kung maaabutan mo yung next item, ha? Naku, may mapapasok pa. Ayan. Uh, late commerce natin. Okay, next slide tayo. <coughs> Vielen Parang hindi nagpapalit yung leaderboard ko, ha? <laughs> sa internet connection na to, ha? Ayan. Tingnan natin. Makikita naman natin overall mamaya ang nakakuha ng pinakamarami. Okay. Bakit masyadong masama ang ugali Andres nung siya imuwi mula sa kanyang trabaho? Doon sa kwento. May nagsabing natalo sa sugal, pinagalitan ng amo, hindi binigyan ng sahod. Pero ang tamang sagot dito ay nasisante siya sa kanyang trabaho nung siya ay nasa Amerika, kaya medyo nagbago yung kanyang pag-uugali. Kahit sino naman siguro magbabago ang mood kapag merong hindi magandang nangyari. Ayan, so ganun din si Andres nung siya ay natili sa Amerika doon sa kwentong ating binasa. Ayan, may nakasagot ng 14. Lahat, uh, mas marami ang nakasagot ng tama sa question nito. Okay, sa so para sa huling question natin sa ating uh, paunang pagtataya. Okay, next slide na tayo. <laughs> Ma'am, wala naman. Okay lang, Nakshi, kapag hindi nag-appear sa'yo. Sa signal, ah, hindi natin makontrol yung sa mga signals. Mark, Brian, Zaloon, and Jinky ang nanguna sa tanong na ito. Halos ang pinakamaraming sagot ay sa aso at yun ang tamang sagot. Kanino inilintulad ng ama ni Andres ang pahayag na timawa? Kapag ginagamit daw yung term na timawa, ay ito ay nangangahulugang aso sa pahayag ni Andres. Kapag inilintulad ng isang tao sa isang timawa, ikaw ay parang aso. Ayun yung term na timawa. Sa Uh, malalimang salita. Ayan. ang ibig sabihin niya na pangangahulugan dyan ni Andres ay aso. Okay. So, next slide ko mura, halos lahat naman maliban sa 12, 11 at ah, 12. So, mas marami pa rin ang sumagot. So, 27 out of 42 ang nakapasok, yung kalahati doon halos ay hindi nakapasok sa tanong na ito. Okay. Tingnan natin yung mga result. Makikita ba ang result dito? Ayan, maraming salamat. Before anything else, check ko muna yung overall leaderboard natin. End session. Okay, top scorers. Mark Bryan, Alexa, and Zalun ang top 3 natin. Okay, ito yung mga points na nakuha. Congratulations. Sorry din sa mga hindi na nakapasok pa sa asing, ating site. Hopefully, habaan ko yung oras sa susunod. no So, naitala na natin. Tapos, ayusin ko yung ating... Nakikita pa ba si screen? Ayan. So, si Mark Brian Ruma, si Alexa, si Zaloon, si Jinky, si Carlo, si Pauline, si Michaeline, si Rowena, si J. Lord, si Jenny Bell ang ating top 10. Okay? Congratulations sa mga nakiparticipate. Para sa mga hindi nakapag-participate dito, magbibigay ulit ako ng isa pang set ng quiz. Online na yon, sariling facing na ninyo ang pagsagot. So, yun yung first at pinakauna nating uh, quiz online. So, ito ay na form of game lang naman siya. So, thank you sa pagpaparticipate. Kahit pa paano na-review natin na at nagkaroon tayo ng advance na kaalaman tungkol dun sa kwento, maliban na lang kung nabasa nyo ni ito. No, so, i-end na natin. Let's go back sa ating material. Okay. Ayan. So, ang participants ko ngayon ay 36. Na wala sa si signal yung iba. Balik tayo sa ating lesson. Ayan. Nakikita nyo na ba si screen? Yes, you. Okay. Okay, dadako na tayo sa isa pang balik tanau. Okay, dito naman ay may kaugnayan, mga anak, sa uh, kwentong ang ama. Ayan, aalamin ko lang kung may naalala pa kayo sa mga pangatning. <laughs> okay, dito sa ating uh, first na gawain or gawain to pagkatapos ng ating pagtatay. Magbigay nga kayo ng tatlong mahalagang pangyayari sa kwento ng ama gamit ang transitional devices na natutunan ninyo. Magtaas ng kamay para sa mga gustong mag-recite. Yes, Carla M. Bat, magbigay ka ng anak. Sorry, hindi na gano. Carl M. Bat, nag ka, Nakshi? Magbigay nga ng transitional devices o isang pangusap na transitional devices mula doon sa mahalagang pangyayari. Wala na si Carlo. Sinong gustong tumulong kay Carlo? Ma'am. Yes, sino yun? Si Mark Bryan. Gayun pa man, nagsisi ang kanilang ama nang namatay ang bunsong si Moymoy. Anong ginamit mong transitional devices ay? Gayun pa Okay, tama. Next. Very good, Mark brian Sino pang susunod? Carlo M. Bat, pababa ako ng kamay mo para hindi ko nag-notify sa atin. So, may ginamit siyang gayun pa man. Tama yan. Another. Sa pa. Pangungusap doon sa kwento na mayroong transitional devices. Ulitin natin, ang mga transitional devices ay nag-uugnay ng salita, talata, o mga pangungusap. Pwede rin uh, fragment ang inuugnay niya. Bukod sa gayon pa man. Wala na. Naku, walang nakakaalala ng pangyayari sa kwento ng ang ama. Tungkol ito sa kwento ni Mui Mui. Diba? Mm -hmm. Wala na? Mark Bryan? Baka gusto mong tulungan ng buong klase at buong grade 9. <laughs> Bukod sa gayon pa man. Ngunit, subalit, gamitin nyo ito sa pangungusap. Pag-ugnay nyo mga ngayon, nag-ugnay ng ano, positibo at negatibong pahayag sa si isang pangungusap. At, saka naman ay parehong positibo o pagdaragdag ng elemento sa isang pangungusap. Wala talaga or nawawala ako sa signal. Wala <laughs> na? Taas ang kamay pag nagkikinig pa nga. Bakit wala naman na Pagkatapos, kayo? Pagkatapos, hindi na, hindi na muling naulit ang kasiyahan dahil palagi nang umuuwing lasing at galit ang ama. Okay. So, anong ginamit na ano doon, anak? Transitional devices? Pagkatapos. Pagkatapos. Okay, tama. Bukod kay Mark Bryan, mayroon pa bang tutulong sa grade 9, nine, 9 Isa pa. Gamitin ang transitional devices na natutunan mula sa unang module. Sa kwentong ang ama. Mm -hmm. Heart, nandiyan ka pa ba? Daniela. Michaeline. Si Michaeline, no, wala kanina. Francine. Ayan. Elijah. Subukan nga Elijah. tatawag na ako. Ayan, random na lang to. <laughs> Wala na si Angelica. Ayan, okay. Kung saan hiinto pagpili ko dito. Rosemary, ang batali. nako tatagal tayo sa review pa lang ha. Rosemary? La. Zalun, isa sa mga nagtap top sa quiz kanina. Wala pa rin. Okay, Mark Bryan, kaya pa ba? Pagbibigay naman ng positibo at negatibo sa pahayag. Subalit, so, balit, ngunit, datapwat, pakigamit. Una, natatandaan ng mga bata ang isa o dalawang okasyon na sinorpresa sila ng kanilang ama ng kaluwagang palad. Ang ginamit mo doon ay? Una. Una. Mahilig ka sa paggamit sa mga pagdurugtong ng ano talata. <laughs> okay? Pwede pa rin gamitin pang-ugnay ang una. Ito naman ay sa pagkakasunod-sunod ng pangyayari. Una, ikalawa, ginagamit natin yan. Usually, uh, madalas natin siyang gamitin sa unahang bahagi ng pagpasok ng isang talata. Okay? Ang ama ay mapagmahal, subalit matapang. no positibo, negatibo. Uh, totoong sinaktan o, totoong nasaktan ng ama ang kanyang mga anak. Subalit, sa pangyayari sa kanyang buhay, nang namatay si Muy Muy ay nagbago ang ama. Ngunit, okay? So, balik-aral lang tayo doon tungkol sa transitional devices. Ayan. Ngayon naman, dadako na tayo sa isa pang isunulat ni Moktor Lubis. So, itong nobelang ito ay mula sa Jakarta, Indonesia okay sa bansang Indonesia. Tandaan ninyo yung mga lokasyon ng panitikang pinag-aralan natin. Tatapatan din siya mamaya ng isang kwento nagawa naman mula sa Pilipinas, nobela ng Pilipinas. so Laging ganun, kapag may panitikan tayo sa ibang bansa, dapat may panitikan din tayo dito sa Pilipinas. Pero parehong iyong uh, isinulat o isinalin sa Filipino ni Mokhtar Lubis, ah, uh, ni Aurora E. Batnag, sorry. Ang nagsulat nung takip silim sa Jakarta ay si Mokhtar Lubis ng Indonesia na isinalin ni Aurora E. Batnag. Okay, okay. Susuruin so, muna natin yung mga pahayag dito. Magbibigay tayo ng interpretasyon. Ibigay natin yung nais ipahiwatig ng sumusunod na mga pahayag mula sa binasang akda. Okay. Sinong gusto magbasa ng unang pahayag na ating bibigyan ng interpretasyon? Yes, Zalun? Sige, anak. Nung mamalik sa bahay si Raiden, paslan si Senara niya ang pinto. Pagkisis ang mga kamay at paglipat ng tingin sila at Fatima. pagdarahan ng siya ng malakas. Okay. Dito, sa pagbibigay ng pahiwatig, titignan natin, maaari nating makita or tignan yung aksyon na ginagawa ng tauhan yung gumagawa ng tuuhan doon sa aksyon. Halimbawa dito, nang bumalik sa bahay si Raden Kaslan, isinara niya ang pinto, pinagkiskis ang mga kamay, ayan, pinaglipat ang tingin kina Suryano at Fatima, pagkaraan ay tumawa siya ng malakas. Anong pinahihiwatig nung kanyang aksyon? Yung pagganon niya ng kamay. Halimbawa, may nabalitaan kayo tas pagpasok niya sa bahay, gumaganong kayo. tas tumawa kayo. Ano kayo yung naging damdamin? Ano yung no, pinahihiwatig ng action na yun? Masaya. Sino yung sumagot? Ulitin, mag-raise ng kamay na at hindi nag -a appear sa akin. ah uh, si Michaelin, ano ang pinahihiwatig? Masaya mo. Okay, nagpapahiwatig ng kasiyahan. Ano pa? <laughs> Ah, oh, siyan. bukod doon, para si tumawa siya ng malakas eh. May kasiyahan 'no, o para parang to the next level yung kasiyahan niya. Nagtagumpay po, Ma'am. Okay, pwedeng nagtagumpay. Okay? Ano pa? Nagtagumpay. Ano pa? May binabalak na sa mama. <laughs> may binabalak na masama kasi <laughs> parang nag spark siya para sa'yo. Pero dun sa kwento, sa mga nakapagbasa na, ano yung mismong interpretasyon? Okay. Parang nakuha na nung kasiyahan at nagtagumpay. Kasi dito may plano si Raden Kaslan si isang business. Business-minded siya sa si isang negosyo. Mayroon siyang na-close na deal parang umagri yung mga ano niya na doble presyo yung pagbebenta nila. Parang ganun doon sa kwento. Kaming nasa YouTube po? Oh, yes. Hmm. So, yung kwento doon ay parang si Makla Dubis ay nagtagumpay nga doon sa plano niya. Plano nilang dalawang mag-asama ni Fatima sa si isang negosyo na double o ti-triple yung kanilang kita. So, kasiyahan at nagtagumpay ay maaring eksaktong kasagutan. So, okay? Next, ganun ang pagbibigay natin ng pahiwatik. titignan natin yung magiging aksyon nung tauhan doon sa kwento. Okay? Next, number two. Sino gustong magbasa? Bigyan natin ng pahiwatig ito. Okay. Yes, nauna si Cian Michael. Parang si Cian Michael yata nagbasa kanina. <laughs> Bigyan natin si Iba na. Ay, hindi. Okay. Sige, Cian, go. Walang katarungan sa sa mundong ito. Hindi binibigyan ng pagkakataong manatiling tapat ang mga taong gustong maging tapat isang munting bahay yun lang at hindi na kailangan isugal pa ang karangalan. Mm -hmm. Medyo mas mahirap to, may kahirapan itong pahayag para interpret, no Sabi rito, walang katarungan sa mundog ito. Hindi binibigyan ng pagkakataong manatiling tapat ang mga taong gustong maging tapat. Isang munting bahay, iyon eh, lang at hindi na kailang isugal pa ang karangalan. Anong damdamin yung nais kong ipakita abang binibigkas ko tong payag na to? Hindi ako naniniwala na makatarungan ng mundo. Gusto kong maging tapat pero hindi ko kaya maging tapat dahil yun ang gusto sa akin ng mundo. Ito lang ang hiling ko, gusto ko lang ng bahay. Ba't kailangan ko pang ibentang ang sarili ko para makuha ang bahay? Ano ang damdamin na, na, nanguna sa payag na to? kalungkutan. May kalin, maaaring may kalungkutan? Kaya lang yung degree, ibig sabihin yung level ng kalungkutan niya na parang ipinapasa niya sa iba, yung nararamdaman niya parang gusto nagtatanong siya, the same time uh, gusto i-boost yung damdamin niya at sinasabi niya na kailangan ko bang ibenta ang karangalan ko para makuha ko lang bagay na to? Bukod sa kalungkutan, may punto ang kalungkutan, pero yung degree, katulad ito, kasiyahan, pero yung degree is nagtagumpay eh siya. Dito naman sa si ikalawa, parang may sakit ba siya ng loob sa mundo? Yes, mm -hmm. Bukod sa kalungkutan, ano pa yung karagdagang emosyon na pahayag na ito? Sakit ng loob. Ako <laughs> sinanggabi ko na, sakit ng loob o oh, poot. Pwede rin galit. Ayan. Ano pa? Uh, ano ba bang mas malalim sa kalungkutan? Pagsisisi. May pagsisisi ba? Wala naman. Kasi nagtatanong pa lang naman siya kung isusugal niya at hindi na kailangang isugal pa ang karangalan. Ayan. Pighati dahil... tingnan uh, tignan natin meron sa chat. Yes, Mark Brian? Ah, okay. Ato nakit, may nakita na akong term na pwedeng tatapat o masihigit sa word na uh, sa salitang kalungkutan. Gusto ko yung ginamit ni Mark na pighati. Ayan, pighati, parang sa tingin ko, yun yung magpa, mag, interpret ng pahayag na ito. Okay. Nakukuha ba natin yung punto sa pagpapahayag o pag interpret ng damdamin ng isang pahayag? Dapat titigdan mo yung action yung tono ng taong nagsasalita ng pahayag. Ayan. Sana ganito yung naisagot nyo dyan sa module nyo. At sinasagutan na natin yung module nyo. Okay? Wala pang submission. So, feeling ko, makakatulong naman na kasi inyo tong session natin. Okay, mahusay. Gustong-gusto ko yung pagbibigay nyo ng mga ideyan nyo sa mga pahayag na to, Pero sana naman mag-maximize ng participation yung mga nakapasok. Kasi piling ko bil bil bilang lang sa daliri ko yung nagbibigay ng sagot. na Okay, susunod na. Dadako na tayo sa gawain for katotohanan, kabutihan, at kagandahan. Pero, napanood nyo na ba o naka nalaman nyo na ba yung kwento sa ta tak takip silim sa Jakarta? Yes, ma'am. Sino dito? Magtaas ng kamay mga nakabasa na o nakapanood. Yes, Mark Brian. Kasi kung inilalagay ko dito, naka-Wi-Fi ba kayong lahat? Yes, ma'am. Nako, kawawa yung mga may load. pe ba natin yung buong kwento dito? Mahaba. Sa-summarize ko na lang. No? Para hindi mahirapan yung mga nakadita lang. Okay please magdagdag ng detalye kung may makaligtan ako sa mga nakapagbasa na ham. Okay, dito muna. Doon kasi sa kwentong uh, takip silim sa Jakarta, ito yung pagpapakita ng kahirapan ng buhay. Ano? Parang narasasalamin din natin yan madalas sa buhay sa mga syudad. Uh, usually, kilala natin ang syudad ng Maynila. Kung gaano kahirap ang buhay doon, makikita mo na rin doon yung nangyayari dito sa Jakarta. Sa syudad, isang syudad. Okay? So, dito, sa unang bahagi, uh, sa ikapat na bahagi, maglalagay tayo kung katot ng katotohanan, kabutihan, kagandahan. Pupunan nyo yung talahanayan ng mga pahayag na nagsasaad ng katotohanan, ng kabutihan at kagandahan. So, balitig tigda dalawa. Dalawa sa katotohanan, dalawa sa kabutihan, dalawa sa kagandahan. Okay, ikwento ko muna yung akda Ayan, yung So, ito ay patungkol kay Raden Kaslan. yan Na isa siyang magmamaneho ng... Uh, isa siyang kutsero. Pag sinabi natin kutsero, ano yung kanyang minamaneho? Kutsero. <laughs> yes, Carl Andre Lumot. Anak, ulit? Mampadje. Kutsero ay nagmamaneho ng kutse. Yan ba ang sagot mo? <laughs> kalesa. Okay, okay yan. Uh, umpins, uh, pag sabi ng kutsero, sabi niya kasi, kutsero kasi term, uh, kutse daw, sabi ni Carl Andre. Uh, ang minamaneho niya anak sa kwento ay kalesa. Siyempre yung kalesa, may kabayo yon. Pag kasi ang tao ay kabayo lang yung minamaneho niya, hindi siya tinatawag na kutsero. Alam niyo yung sports na nag-ride nag, -ride, nag -ride sa horse. Ibang term nila sa horse lang yung sinasakyan. So, uh, drive siya ng kalesang may kabayo. O yung mga kutsero. So, dati, sa panahon ng sa si Jakarta, ewan ko kung may gumagawa pa yun dito. Meron pa bang lugar na may kalesa? Dito si, uh, ano, dito si Isabella. ato tugigaraw. Sa kabagang o oh, kaya kabagan yes. Tigagaraw kabagan, meron pa buhay pa. So gano'n yung trabaho nila din, kaslan. Ano ang uh, dun sa kwento? Ano ang uh, physical na ay si Raden ba? Tama no si Raden. Ay hindi si Raden yung mayaman. Oh, Nagkamali yata ako ng term. Wait lang. O tumulong yung mga nakapagbasa na. <laughs> Hindi yata si Reden Basta may isang Reden ba ang ano? Baka nagkamali ako ng term. Wait lang. Like. Dito ba yung kwento? Wala. Wala yung kwento dito. Nasa material ko. Ayan. O basta yung nagmamaneo ng ano, ng... Si Raden kasi siya yung may-ari yata ng ano eh. Pulang kadilak, di ba? O, oh, pagpalit napagpalit ko yata sila. Ayan, basta meron doon, nagmamaneho ng kutsero. Ayan, ano yung kanyang, ano, kanyang physical na, ano, yung driver, yung kutsero, ano yung kanyang physical na problema sa kwento? Hmm, may makakasagot ba? Tahanan. Hmm, I mean, yung sa katawan niya, anak, sa katawan niya, ano ang nararamdaman ng kutsero? Inilarawan siya dun eh, payat, ano pa, sakitin. Meron pa doon yung sinasabing uh, may mga bukol-bukol pa siya sa katawan. May sakit siya sa kanyang likod dahil sa kahirapan. Eh, hindi niya mapagamot yung sarili niya. Eh. Ano ang maganda dito doon sa pagiging kutsero niya? Ano yung pinakikita naman na bahagi na kasanayan nung kabayong sinasakyan niya? Naintindihan ba ninyo yung kwento mga anak ko? Yan. Yung kabayo naman doon, dahil nga yung kanyang amo, yung kutsero, ay madalas tinatahak niya yung kalye. Kahit hindi na siya minamaneho, nung kutsero, alam niya na palang yung lalakaran niya, yung kabayo. And so, halimbawa, nasa highway sila, nakatulog ngayon yung kutsero. Bahala na palang yung kabayo kung saan siya iikot. Alam niya na yung nirorondahan niya dahil ito yung laging dinadaanan niya. Okay. Yun yung senaryo nung uh, kutsero at saka yung kabayo sa araw-araw na pagtratrabaho nung kutsero. No? Kaya lang, isang araw, may kakaibang nangyari doon sa paglabas nung kutsero. Paglabas niya, yan. okay lang, kampante siya, pero dahil sa pagod, sa hirap, araw-araw siya, nakatulog siya sa sakyan niya, doon sa kanyang kalesa. Mabangga. Oo, no? <laughs> yun niya. Pagkatapos, may tumawid kasi. Hindi ko alam kung aso o pusa, o naghahabol ang aso at pusa may tumawid. Kaya nagambala ngayon yung kabayo. Yung dati niyang ruta, natakot yung kabayo, nagambala siya doon sa pagtawid ng dalawa. Kaya sumegwi siya ngayon. Doon sa lane niya, sumegwi siya sa kabilang lane. Yun naman yung pagdaan ng pulang kadilak ng mayaman na si Raden Kaslan. Ay sorry sa term ayun kung magkamali ako kung sa pangalan ano kasi syempre, sa dami naman na ng characters. Basta dumaan yung pulang kadilak na may nandyan yung asawang si Fatima at si Raden Kaslan. Kaya sila nagbungguan ngayon. Ngayon, yung pulang kadilak na sasakyan ng mayang mag-asawa na bangga, natusok nung kalesa. Ayun. No, ngayon, nabasag ang salamin, mamahalin, bayaran, gano'n. Kasi yung time na yun, padaan na siya sa may restaurant kung saan kumakain yung mag-asawa na nakapark yung kanilang sasakyan. Pero kung ilalarawan ko si inyo, yung pagpark uh, pag ni Raden Kaslan tsaka ni Fatima na nabangga nung kalesa, lumagpas din sa tamang lane yung pagpapark ng mag-asawang mayaman. So, may mali din sila. Kaya lang, dahil nga sa kalagayang mahirap at mayaman, kapag nandyan na, no, nagtawag ngayon ng pulis, yung mag-asawang mayaman, para ipadampot yung kutserong kaawa-awa na nakatulog sa kanyang ano, kalesa, nagtawag siya ng pulis. Nung sinolve nung pulis yung kaso ng, ng, ng disgrasya, Ayan. Uh, sinisingil ng malaking halaga nung mayaman si Kutsero. So, doon sa desisyon ng polis, sino sa tingin nyo ang kinampihan? Yung mayaman, yung mahirap? Yung mayaman. Hmm. May sinario ba kayong nalalaman yan? Maliban na lang kung madalas kayong manood ng kardo. na ano, may mga sitwasyon dyan nang kinakampihan ng polis ay yung mga may posisyon at may pera sa gobyerno. Tama ba ako? O mali? Yes, ma oh ma'am. O, ba diba? Ganun ang sinario. Ngayon doon, uh, alam ng police na may violation ang pagpapark ng mayaman. Pero kinampihan pa rin at nagbigay, nagpataw ng desisyon na magbabayad ng malaking halaga dahil nasira ni nung kutsero yung sasakyan ng mayaman. So, doon pa lang meron tayong tinatawag na inequality. Ibig sabihin, hindi pantay na pakikitungo ng nasa otoridad sa estado ng buhay ng mayaman at mahirap. Ayan. Pero sa pagkakataong yon, kahit anong gawin nung mayaman, wala silang mahihita sa kutsero kasi hirap nga. May sakit pa. O may, may bulutong siya sa kanyang balat. Anong ibabayad niya ngayon? Eh, yung kabayo niya may katandaan na rin kasi matanda niya gamit, gamit niya na yun noon-noon pa nung kabataan niya. So, big sabihin, Uh, ganun naman talaga, kahit pasingilin nung, nung mga mayayaman yung mahirap na nakabangga, wala siyang mabibigay. Kaya nagmakaawa ngayon yung kutsero. So, yun yung kwento. nung nagmakaawa siya. Hanggang sa hinayaan na lang nung mayaman na galit na galit siya na nasira yung sasakya niya pero wala rin siyang mahihita doon sa tao. So, natapos yung kwentong yun na naghiwalay sila na ganun yung senaryo na ipinakita doon na eh, walang magagawa. Kumbaga, ganito ang buhay ng mahirap. Gumito yung buhay ng mayaman. Nakontrolado ng mayaman, minsan ang batas, kahit pa sila ang may pagkakasala dahil nga sa estado nila sa buhay nila. Samantalang may karapatan din sanang mag-question ang mahirap na kutsero kung lamang ay may pera siya. So, yun yung kwento ng Takip Silim sa Jakarta. Okay, naintindihan na natin? Yes. Sir. Okay. So, dito, magbibigay tayo ng katotohanan Okay, doon sa takip sinim sa Jakarta, anong katotohanan ng maaring makita? Katotohanan? Kahit doon lang sa kwento ko, kung hindi nyo nabasa ng buo. Ano ang katotohanan? Mayaman, ma uh, Zalun, yes? Pakiulit ano? Ma pagkakamali ng mayaman. Pagkakamali ng mayaman. medyo ayusin natin yung, yung, konsepto mo. Uh, pwede rin uh, ilagay natin katotohanan na hindi pantay ang karapatan. Pwede natin sabihin mula sa sagot mo. O yung karapatan ng mayayaman na lang. Karapatan ng mga mayayaman. Okay. May katotohanan to, no? So, malaki ang karapatan ng mga mayayaman, madalas. Uh, meron ba kayong mabibigay na halimbawa dito sa bansa natin na mas uh, binibigyan ng malaking karapatan ng mayaman? Hmm. Sa eleksyon kaya? Paparating na ang eleksyon. Anong ideyang may papakiang mabibigyan para sa akin sa karapatan ng mga mayaman? Pwedeng sabihin natin madalas, Mm -hmm. karapatan ng mga mayayaman na bigyan ang mga taga-boto ng kalayaan para sila mismo ang makapag kung sino ang kanilang nais na iboto. Mm, okay. Ito na yung tinatawag nating vote buying ano, sa si Ingles. Uh, pwede natin ilagay din na kontrolado. Tama yan, yung konsepto niya ay kontrolado ng mga mayayaman ng batas. Kahit sang batas pa yan, batas sa eleksyon, That's, okay. Malinaw ito, nakikita natin ito dito sa Pilipinas, di ba? Okay, dun sa election. Okay, thank you very much, Zalun, tsaka Mark, sa pagbibigay. Okay, kabutihan naman. Ano naman yung kabutihan nakita natin? Mga nakri. Kabutihan. Meron ba nagpakita ng kabutihan dito? Ma'am, hinayaan niya na lang yung ano, nakabangga sa Kenya. Mm, okay. Pwede rin nating maikonsidera tama yung si Michaelin na naging mabuti pa rin naman si si Raden yata si Raden tsaka si Fatima no si Raden actually dun sa dalawa ang mas mas nagpapakita ng pagiging engrata sa pagiging mayaman ay si Fatima kasi dun sa description sa kanya sa kwento lagi siyang naka hair salon ang suit niya ay mga mamahalin ang kanyang damit ay ganyan basta din niya eh. mas nagbibigay siya ng mayaman na aura kumpara kay Raden si Raden marunong pa siyang magbalanse eh no. Sa huling bahagi tama si Michael, nagpakita pa rin naman ng kabutihan ang uh, mag-asawa at lalong-lalo na si Raden sa pagbibigay ng kanyang uh, decision So wala rin akong magagawa, hindi niya ako mababayaran. Sige, iyaan ko na nga lang kahit galit ako, kahit pigain ko siguro ito o bombahin ko, di naman niya may ibabalik yung perang nasira dun sa nasirang sasakyan. So hinayaan, tama? Hinayaan na lang ang kutsero na hindi makapagbayad. Okay, ano pa? sa kabutihan pa nga? Wala na bang nakikita ang kabutihan dito? Yung mga nakapagbasa, please, baka may nakita kayong hindi ko nakita, hindi ko nasabi sa aking pagbubuod. Hmm. Out of 33 ah, lima lang halos nakakausap ko. Nako, hindi pa nagsimula sa module ng Filipino yung iba. Ako talaga. Oh, mga anak, sino? sa pang kabutihan wala na ba? Yung mga nag raise na nakapasa na, ano pang kabutihan ang nakita doon? Yes? Ay, hindi. Kala ko naman nag-left. Nag Nakuha, ha? Kung kailan nagtatanong ako, kasi kaka-umaris Daniela. <laughs> Angela, anong ideya mo sa kabutihan sa kwento? Walang sumasagot, kaya magtatawag na lang ako. La? <laughs> Ay, nagunang-gunang-gunang ka naman. Oh, Mark and Zaloon. Yung mga active. Carl. Isip pa. Meron yan. Kung baka kumakain na sila. Ay, makain na. Kahit hindi na kontrolin ng kutsero ang kanyang kabayo, alam na ng kabayo kung saan ito patungo. Ooh, nice, nice one. Nice one, Mark Brian Okay, pwede dito, kabutihan. Sa hayop pa natin nakita yung kabutihan, in fairness. <laughs> yes, Zalun. Tama rin yun. Happy ah, pa talaga. Thank you very much sa pagbate. Ilalagay ko ba sa kabutihan yon? Okay, oh, sa lesson muna. <laughs> Mga anak, Okay, uh, pwede rin siguro yung kabutihan na lang nung ano, nung amo ng kabayo, no? Kasi yung pag-alaga niya, kahit mahirap siya, tingnan mo, ganun talagang mga katulad nating mababang estado, no? Kahit mahirap, sige, tignan natin, ayusin lang natin yung punto ni Mark kanina. Kahit mahirap, ang kutsero. Kasi dun sa kwento, actually, after nung, hindi ko na kasi ngayon dito kasi sa haba, no? Maray mga description kasing nangyari dun sa kwento. Na, nung nabangga, nung kabayo, yung ano, parang yung mukha, yung facial expression ng kabayo, parang sising-sisi siya, parang awang-awa siya, actually, kay, ano, sa kotsero. Tapos ang ginawa lang nung kotsero, hinaplus niya yung kabayo niya na parang it's okay, okay lang yan, parang ganun doon sa kwento. Balikan nyo lang siya. Makikita nyo yung description na nangyari doon. Parang nakakaawa yung na yung kabayo na uunawaan niya yung nagawa niyang kasalanan. So, tama nga si, ano doon, si Mark. So, ayusin lang natin. So, kahit mahirap ang kutsero, um, ang, ang kanyang kabutihan, sa alaga na lang. Kabutihan, sa kanyang kabayo, ay di matatawaran. Nako, may kokopi na silang sagot. Please lang magdagdag kayo ng kasagutan nyo, ha? Ayan. Okay, so meron na tayong sagot para sa kabutihan. Next, kagandahan. Pwede rito aral na matututunan mga anak. Bah, kahit hindi eksaktong nasa, nasa kwento, pwede kayo magbigay. Ano yung kagandahan naman na maaari nating makita sa kwento? O kahit anong pangyayari doon na nagpapakita ng kagandahan? Pagpapakumbaba. Okay, gusto ko yung term niya, yung salitang ginamit. Pagpapakumbaba, tama. Isa yun, napakalaking bagay na maging pag, magpagkumbaba ka sa, sa lahat ng pagkakataon. Okay, ano pa? Anong kagandahan pa ang maidudulot o anong pahayag doon na nagpapakita ng kagandahan? Hmm. Sa konsepto ni ano ni Raden na hindi niya nasiningil yung kutsero. Pag-unawa, ma'am? Michiko? Yes? Gusto ko yung term? Um, pang-unawa. Malawak na pang-unawa. Tama. Pang-unawa. Okay. Very good. Okay na yan. Kagandahan na yan. Yeah. Okay. Nagawa na natin yung gawain 4. May mga katanungan pa ba sa gawain 4? Okay na tayo? Ayan. Okay, next. Bigyan lang natin yung kahulugan ng katotohanan sa si isang pahayag. Basahin nga, anak, yung bahaging ito. Ayan. Si Nina Grace. Uh, yes, Angela. Katotohanan. Ang katotohanan, isang pahayag na nagsasaad ng ideya o pangyayari na patunayan at natanggap ng lahat na, na totoo at, at hindi mapas mapasobalian kahit sa ibang lugar. Hindi ito nagbabago at maaaring i-verify ang pagka, pagkamatkatotohanan nito sa ibang sanggunian tulad ng mga babasahin at mga taong nakasaksi nito. Ano yung maaaring natin gamitin, uh, Angela, na mga pahayag para magpakita ng katotohanan? Sige, tuloy lang yun, anak, yung nasa baba. Ito, ito, mga pahayag na ito. Pinatunayan ni batay sa resulta tinutukoy sa ni ng mula kay mababasa sa. Ayan. So, nakikita natin, no? Ang katotohanan ay nagsasaad ng ideya. Maraming salamat, Angela. na tanggap ng lahat. Katulad kanina, habang sinasabi ko, ito ba yung katotohanan ba to? Tanggap pa to ng marami. Ito sa karapatan ng mayaman. Nakikita ba natin yan? Sabi niyo, yes. So, tanggap niyo yung katotohanan. So, ganun yung katotohanan. Pero, kapag nasa formal tayong pagsulat o pananalita, maaari nating gamitin itong mga ito para maging... Uh, maging verified, tulad ng term dito verified, maging makatotohanan lalo yung pahayag. Halimbawa, pinatunayan ni Raden Kaslan yung kanyang kabutihan sa pamamagitan ng kanyang ginawa. And hindi niya nasiningil pa ang kutsero. Pati pinatunayan niya. Batay sa resulta ng investigasyon ng pulis, nagkasala ang kutsero. Ayan. Dahil may resulta, may nangyaring investigasyon. Tinutukoy sa nangyari, tinutukoy ni Raden, tinutukoy ng pulis. Ayan. Ibig sabihin, may pinanggalingang detalya. Okay? Mula kay Raden, o ayon sa kanya, may pinagbesihan Mababasa sa kwento na ang katotohanan ay madalas hindi pantay-pantay ang karapatan ng tao. Okay ba? Yan ang madalas nating gamitin sa pagpapahayag ng katotohanan. Okay? Yes, Mark Bryan, isunod mo ang opinyon. Pananaw ng isang tao o pangkat na maaaring totoo sa maaari ring kasabihan ng ibang. Ito ay isang paniniwala na mas malakas pa sa impresyon, na mas mahina sa positibong kaalaman na batay sa obserbasyon at eksperimento. Ha. Dito naman, ano, uh, ang opinion, sarili ito, maaring hindi tanggap ng iba dahil opinion mo. Halimbawa, dun sa Miss Universe, agree ka ba na talo si Kisses de Okay ka ba na nanalo si ganito dahil mem eh, membro siya ng LGBTQI, eh, LBGTQIA? Ayan. Di ba ang nanalo ay LGBT? Isa so, siyang bisexual, lipstick, lesbian. Pero nanalo siya. Agree ka ba na okay lang ito? ma Mga Magbibigay ka ng opinion mo, maaring hindi tanggap ng nakararami, pero opinion mo yon Karapatan mo ang iyong opinion. Ayon sa iyong pagkakaunawa. Hindi ko natatalakayin pa kasi parang na, marami na tayo na-consume. Ayan, may mga ano rin dito, may mga parirala na maaring gamitin, basahin lang ninyo sa module nito. Okay, merong nagpapakita ng positibo at merong nagpapakita ng negatibong opinion. Depende sa paggamit nyo ng mga parirala. Okay? So dito, iiwan ko na lang 'to bilang activity ninyo kasi nabigyan ko na ng uh, pagsagot. Ito pagsagot lang naman ng opinion or katotohanan, ano? Ayan, tapos. Ano pa ba? Okay, dito naman, madali lang sa bubble map. Ibibigay lang salitang may ugnay sa timawa. Meron nang ibinigay na halimbawa sa una. Ano yung isang halimbawa para sa word na timawa? Aso. Uh, aso magbigay aso. pa kayo. Ayan. Bigay pa kay dyan. Basahin niyo yung pahayag na nagpapakita ng kahulugan ng timawa. Ano? So, kailangan ng tatlo. Pwede nyo na ilagay dyan yung word na aso. Ayan. Okay. So, i-discuss ko to. Ito ang natitira, i-discuss ko sa Webes. Okay? Itong mga uri ng tunggalian. Okay, i close ko na muna ulit, mga anak, ang ating uh, aralin para sa araw na ito. Diyan na lang muna hatiin muna natin para yung gramatika ay tatalakayin natin sa Webes. So, sana mas maaga tayo. May ginawa kasi ako. Si, meron kaming online celebration ng uh, Teacher's Day sa SDO Isabela. Kaya medyo nahuli pa ako. Medyo nanood pa ako konti bago ako nag-start dito. Ayan. At maraming salamat sa mga nag-participate. Please, paki-open nyo yun na yung mga mukha ninyo para sa ating uh, attendance checking online. Ayan. Open the camera, mga anak, she's. Kahit kumakain kayo dyan, okay lang sa akin. <laughs> Hello, Elijah. Una na nag-open si Elijah. Ayan, Yuri, Francine. Ayan. Open cam, guys. Five, four. Dali. Ayan. Pag open cam, kahit anong mga itsura nyo dyan, talaga nakasubo pa si Angela, Oh. Kasusubo ng hotdog. Hello, Michaeline. <laughs> And si Ayan. Okay. Nako, kagigising ni Yuri. Nagmumuta-muta pa. Ayan. Okay. So, thank you very much sa pag-open ng camera. O, ngiti tayo sa camera. o, oh, Michiko, anong sinusubo mga yon? <laughs> Adobo? Okay, ready? 3, 2, 1. Ayan. Ayan, si ano? <laughs> si SSG President incoming. Oh. <laughs> Ay po na mag mag open ng election. Please open to all mag-join kayo. Mga online lang naman yung mga activities to support Ugad High School. Kaya please yung pinos ni Sir Dwight, join kayo sa mga different positions para magkaroon pa rin tayo ng ano, ng online debate, ganyan, online meeting, the event advance. Eh. Join kayo, no? So isa yata sa tatakbo ang atin ni eh. uh, Michiko ni Francisco, si Celine, ano. Oh, kung sino mang mag gustong mag-under sa kanyang parties, join-join na kayo. Ayan. Okay, so hindi ko na kayo patatagalin pang ano na kumakain diyan. Iwanan ko na kay si Eret. kita kita muli tayo sa Webes. Eh. So, hopefully may natutunan kayo sa umagang ito. Okay, see you next time, Niners. Bye-bye. Happy teachers. Bye, -bye. Hi, Thank you very much. Happy, happy, happy teachers day yun. sa akin. <laughs> <laughs> yes Bye bye Mom. Happy lunch day Bye ma'am Bye ma'am Ingat po Happy lunch time guys Happy Teachers day po Thank you Thank you Thank you ma'am Bye ma'am